Sobrang kapal ng fog. Ayan na yung puno, hindi na makita. Grabe na. Eto na naman. Okay, ginubatan na. Ibon na. Zero visibility approaching. Ito na. Bakit ganito ka nangyayari? Time check 6 o'clock 17. Woo! Grabe, zero visibility na. Grabe na. Wow. Yun o. Alright. Sobra na. Oh. Ayun na. Grabe na yung fog. Wow. Grabe na to. Ito ang lamig sa mata. Lamig sa mata lang. Guys, grabe na. Ano? Overtaking. Alright. Ang lamig. Wala. Grabe na. Yung fog. Ang kapal na. Grabe guys. Kailangan kong bumagal dahil nawawala na yung harap. Nawawala na. Hala! Punasan ko yung lens. Teka. Hindi ko makita yung daanan. Yung lens. Gagi, may truck pala sa unahan. Ayan na. Ayan na. Yung Jollibee na ano sa fog. Yun o. MDL. Fog light. Fog light ang kailangan ko. Hindi driving light. Wow. Paraiso na ba ito? Itong fog parang nasa paraiso na. Hindi ko na makita yung unahan. Kailan na lang. Grabe na. Madam Tobol. Grabe, zero visibility fog. Napakalupit. Wow. Zero visibility fog. Ayan na. Wow. Nawawala yung jeep ng sa unahan. Grabe, napakasarap na experience to. Wow. Grabe na to. Grabe yung ATV ko. Ayan o, nagkaroon ng fog. Eto na. 9% visibility na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Zero visibility. Yung lens ko namamasa. Sobrang fog na. Grabe na to. Woo!
Dire-diretso lang. Uy, ay dami. Meron.